Naku mga kababayan, malapit na po dumating yung inaasam-asam natin na January 13, 2025. At bago pa man yun mga kababayan, ngayon dito sa may bahagi po ng Quirino Grandstand ay napakarami na nga pong mga pulis na nakakalat sa balibot nitong Quirino Grandstand dito sa may bahagi ng Luneta Park. Ay grabe, talagang pinaghahandaan po talaga ng mga kapulisan ang mangyayari dito sa gagawing the big event nitong peace rally ng Iglesia ni Cristo na sasabayan naman po ng iba't ibang grupo, kasama na po yung mga taga-suporta ni BP Inday Sara Duterte. At hindi lamang yun, dahil nga po ang event na to ay kasama din yung ating mga kababayan, no? Libre po lahat na pumunta dito, wala pong bawal. Anumang relihiyon mo, pwede kang pumunta diyan. At ito po ay gagawin kumbaga para sabihin o ipahayag na tutol ang ating mga kaibigan, mga kapatid na Iglesia ni Cristo sa gagawing pag-impeach po kay BP Inday Sara Duterte. Ngayon mga kababayan, once na tinuloy pa rin nila ang pag-impeach sa ating Vice Presidente, hindi natin alam mga kababayan kung ano ang pwedeng gawin. Lalo pa napakalaking grupong ito, no? Hindi lamang ito sa may part ng INC, kasi ang Iglesia ni Cristo, milyon-milyon din ang miyembro niyan. Ganon din mga kababayan ang KOJC, no? Kingdom of Jesus Christ, kaya Pastor Kibuloy. Nandyan din ang iba't ibang religious organization na handang sumuporta din sa ating Vice Presidente. Nandyan din mga kababayan, napakalaking grupo ang ating Muslim community. Grabe. Kaya pag hindi pa nakinig itong mga congressman na to, at hindi talaga sila, ito kasi ng ating congressman, lalo na yung ating House Speaker, parang siya po ang nagiging presidente. Kaya parang napakahirap, no, kung isipin natin mga kababayan, parang hirap na hirap kumbinsihin ng ating presidente itong ating House Speaker, kasi tila itong ating House Speaker na si Tambaluslos ay siya yung nagiging presidente, no? Sabi nga ng ating mga kababayan, halos dalawang taon na daw po tayo walang presidente. Once na umupo, no, si BP Inday Sara Duterte, sabi ng ating mga kaibigan, kapatid, kababayan, mga Duterte supporters, ay magkakaroon po tayo ng presidente. Pero hindi natin alam kung magtutuloy-tuloy pa ito, ay talagang malulugmok po ang ating bansang Pilipinas kung dumating pa po yung 2028. Pero kung magkaganon man mga kababayan, talagang kawawang-kawawa po yung ating bansang Pilipinas. Kaya ngayon pa lang ay talagang kumikilos na, no? Ako, kaisa ako sa pagkilos. Hindi naman tayo makipag-bardagulan dyan, ipahayag natin mga kababayan ang ating hinaing sa ating gobyerno. Lalong-lalo na ngayon mga kababayan, ang trending na naman ngayon mga kababayan, no? Itong presyo ng ating mga gulay, no? Kamatis, magkano ang isang peraso? Magkano ang kilo ng kamatis mga kababayan? Ang presyo ng kamatis ay halos isang araw na, ang presyo ng kamatis na isang kilo, no, ay halos katumbas na po o sobra pa, no, sa kinikita ng isang tao, normal na tao dito sa ating bansang Pilipinas. Lalo pa po yung mga probinsya, no. Dito sa Manila siguro kaya naman isang kilong kamatis, tapos yung 20 pamasahe pa uwi. O may kamatis ka na mga kababayan na isang kilo. Ay grabe, saan ka kukuha ng bigas? Yung kamatis na yun mga kababayan, no, siguro bili ka dalawa, pwede naman. Kung marami kang kakain, kulang. Bigas pa mga kababayan.
ano pa yung sili kung gusto medyo maanghang. Kaya ngayon, yung ating mga kababayan, para makatipid, ay talagang titiisin na lang nila, no, na hindi bumili ng mga ganoong pampalasa, ganoong mga sangkap, ingredients sa kanilang mga lutuin para po makatipid. So, mas titindi pa po yung mangyayari sa ating bansang Pilipinas kung hindi po tayo kikilos. So, ngayon, dahil nga po, no, ay papalapit na itong January 13, ayun, no, grabe. Napakaraming kapulisan dito sa may bahagi ng Quirino Grandstand. So, isa po ito sa paghahanda na gagawin nila para po sa darating na January 13. So January 12, grabe, nakaposisyon na yan dyan. Ilang batalyon na ang posibleng ipwesto dyan. Sana ay magkaroon talaga. Ito ang ginagawa natin, mga kababayan, mga kapatid nating taga-Iglesia ni Cristo. Ang gagawin natin is peace rally, no? Hindi tayo sa sisigaw ng Marcos resign. Talagang sasabihin lang natin ang ating mga hinaing sa ating gobyerno, no? Pero kapag magsasama-sama na po, mga kababayan, itong ating mga kaibigan, kapatid na Duterte supporters, ayan, pwede na tayong pagsigawan natin, no, na Marcos resign, mga kababayan. Pero dahil nga po kasama natin yung iba't ibang religious organization at gusto natin ng mapayapang rally, so gusto natin ng magpahayag lamang po ng ating mga hinaing sa ating gobyerno. So hindi natin kailangan na magsigaw-sigaw dyan para magkaroon po ng commotion. So hindi po ganon, ito po ay gagawin ng mapayapa. Pero kung magkataon man talagang gagawa ng hakbang itong ating gobyerno para hadlangan itong gagawing malawakang rally, ay sino ba naman ho tayo na papayag para hindi kontrahin, no? Sino ba naman tayo na papayag na ganun-ganun nilang tayo ng gobyerno? Tayo po ay mamamayan. Tayo po ay dapat protektahan ng gobyernong ito, hindi para abusuhin at puwersahin ng bansa o ng gobyernong ito, mga kababayan, no? Kaya kayo mga nandyan sa inyong mga tahanan, hali kayo, samahan nyo kami at magkaisa tayo, kasi kung nandyan po people power, mga kababayan, ay walang magagawa kahit presidente ka pa. Kung ang nandyan po ang kalaban ng ating presidente ay puwersa ng bayang Pilipinas, mga kababayan, no? People power. Tingnan natin doon. So wala silang magagawa kasi nga, no, tayo ang nagluklok sa kanila sa posisyon niyan. Tayo din ang posibleng tayo din ang magtatanggal at magpapababa po sa kanila, lalong-lalo na kung hindi talaga maganda ang kanilang ginagawa sa ating bansa na patuloy, no, na nagiging sanhi ng patuloy na paglugmok at pagbagsak ng ekonomiya, ano pa mga nangyayari sa ating bansa, no? Mga kababayan, January 13, 2025, sama-sama po tayo. At para lagi kayong updated ay huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel. Like and share din, mga kababayan. Kaya maraming salamat po. Mag-ingat po tayong lahat. At be vigilant always. Saan tayo?